Okay lang. Ay! Kapat, yung Dahil ka, pero. Paano ka? Ano, gibuhan mo? Sigarilyo? Hindi mo nga, sigarilyo. Tira? Tingko? Ha? Tira? Hindi ka naman naman. Yung si Saro. Buti niya. Mga ba? Oo, tapos, idala ko na lang. Ang kaman ko na sa kilo. Wala na. Kasaman ko na. Ano ko na? Wala kayo. Sa rin ko na. 85 sa lahat. Sige, ako sa kilo. Ay, sabi ko ay ilan? Madama na lang. Sige lang. Bayadan ko na. Ulan mo na. Hey! Oh, wala to lang. Kuhan ko na lang, madam sa'yo mo, bad. Dito, uli. Para pag uli mo. Day, man, okay lang. Nasira po, madam, sabi niya. 200, okay rin yung team. 140 yan. 1 kilo. Kung may sobra, padagdagan mo na ito. Sirain na 800, okay? May sobra, di ano.
ko na po dumante. Okay? Itaram ko na po dumante. Oo. Kuya, ako ba nga ito? Pwede ba nga? Tatahaw po. Ako. Pati kayo, ano, tapos i-slice yung bako baka nakulaos. So, sadi-sadi ka sa mga aki. So, pwede mo. Yeah! Ay, charot lang din ko. Tama, charot ko. Gano'n ka ng internet, teka. Ikaw na, may wifi na? Nagana na pala. Ba, nalala. Hindi. Gana. Alo, yun na panahon. Ano? Uy, yung bagang masarap si Mana. Nulong pa. Ingat pagpagain. Agad. Ano yun sa magmasikaso? Bate, ano pag ano, bate na ko nagalsay mo. Murasi mo. Dapat tayo charot ko. Yan ang arayin na sa mga aki ko. Pangot to, kamangge. Kaya ito kami lang, sabi ako magkain. Hindi, okay. Oh!
Ako lang sa ilo. Iyo. Seven rin. Ilan ito talaga kung na iyo nga ni. Pero pag pinabaratunan, talaga tunay yun. Tunay, magtunay direct yun. Malalawa ka ba? Okay, no cheese na, no? Yan, yung mapagpilian.
Hindi ka tumaw naman, easy. Taro ka pa rin. Ha? Taro ka pa? Hira? Dito mo lang nasira kung nag-aagad. Hindi kami rin doon ngayon kami dumalik na kami baga. Pakulog, paano? Parang na po ang dumasya mo talaga dyan sa food park. Talagang ano, game. Ako sa masira sa dito. Sa masira, wala na pa. Ba't ang maraming mo yan ano, no? Sa baba, unabaw na duman sa taas. Hanggang ko na sa taas, maray-maray. Palagi po na mo. Mabataw batin duman. Makaya ako nga duman, pag nagpaparos ba ganit pa si Rachel City, ang parang yun, Boy? Boy? Wow! Bisan, mabarang sa may pagkakaraw.
20. Tapos, ito ba? Ito, yung sa suka ka? Ikaw?